You're good enough. Na, yan! Ang bilis mo! All roads lead to Cubao. Nangawating na ba yung ibaba mo? Kuya, ayaw matanggal. Pag ito tumasik sa akin, mga incognito window na hindi ko pa nabubuksan. Mga tissue hindi ko hinahawakan. Huwag sa mga kasalaw pa rin yung tickle therapist, Paulol, para daanan ng mga memes ng NNN or ang tigil tickle therapy. Lalo tayo nung Soloto Sukot, Goon Edition. So atin na agad simulan. No Nut November ngayon ha. Alam mo ba yung No Nut November? Yun yung bawal ka magtikol. Kaya na mo, next month ka na magtikol. Yung pigilan mo, pigilan mo. Makawal. November. Bawal. Ilayo mo. Ito mga nasa gilid. Layuan nyo yan. Kapit lang. Mga gooners dyan, di pa kayo mga gunners. Goon, Filipino nut vendors are concerned that No Nut November could potentially cause a drop. Babagsak ang money stocks. Mga bodies ay di nyo na mare-replyan. Ano yan parang yearly na pag-check ating mga tropa, ating mga bro, para i-regain ulit ang kanilang pagkalalaki, para madisiplina. Kaya yung pag-consume natin ng social media, kung ano-ano mga nakikita natin, naghanap tayo ng spike agad ng feel-good hormones at yun yung nangyayari. So, ngayon, ito na naman tayo. Rod, Goon! Ilan taong ka na ba? Ano po la? 26 po. Sobrang lola nga ang matanong. 26 October. May girlfriend ka na? The girlfriend route. Bakit? Magastos. Tama. Bibigyan kita ng pera, buntisin mo na. Wala naman No Nut November ka. Kahit nut sa loob hindi pwede. Hindi yun counted, no? Lola naman Pambili mo lang yung gamot mo. Huwag mo na ako sama dyan. Okay lang. Makakaraos din tayo kita sa isang buwan. Okay, Goon. Galing kay Romeo. Ito, pwede na. Handa namang butis dito. May mga nagko-crossfit dyan. May nakikinig na. Yan ba yung romansang gorilla? Mga body in 100-meter radius, auto-riz, AOE. So, Goon. Hi, beautiful. Where are you from? Philippines. I'm sorry. Di pa nagsisimula. Huwag kang pupunta din sa Boracay, ha? Kung ayaw mo. Gunggon. And motivation ni bro. Can you kiss me on the forehead? Ito lang ang ginahanap namin. You're good enough. Ma-accept. Na, yan. Ang bilis mo. Stock agad. And tigilan mo na. Cute little puppy. Men, kung ayaw mong kinikis, gusto mo naman tapakan, choose a struggle. Ba't ganito feed mo, pre? Ano ba yan? Pag ito tinignan mo na naman yung kanyang feed. Wag yung sagi. Wala, hindi pala saging, parang suman ba yan? Alam ko i-click mo ito. Pre naman Kumapit ka. Kumapit ka sa akin. Tumigil ka na. O ano ko muna, mag-ilis ka muna na. Stop fucking going, man. Stop going. What the hell is you on right now, yo? Stop fucking going, bro. You a fucking goner. Come on, bro. Tama na kakatekol. Akin na yung kamay mo, ilayo mo dyan sa itlog mo at ibigay mo sa akin. Maghawakan na lang tayo. Pero isprayan mo muna yung kamay mo ng alcohol at mag-tissue ka, ayop ka. Sunod. Kuya, ayaw matanggal. Kuya, ayaw matanggal. Kasi ito yung kinabit mo. Ayaw na niya matanggal. Baka kami si Raisa May. Ay, ng post to, kuya. Oh my God. Mga bagay na ayaw mo marinig. Sama ang jowa mo. Goon. Okay, ito yung mas maasim na version. Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? I need to get your ass up. Kuya, natanggal. Kuya. May nagka-abs ako dun. Woof! Asim doon. Okay. Kuya, may tartar. Tayo narinig ko. Okay, sunod. Bibigay ko siya 1,000 pagka nakita mo yung pinakamahaba. Nakuha mo. Dali. Eto.
Darling! Hindi kasali yan. Ayaw matanggal, darling. Ayaw mo patanggal. Bigyan na 1,000 yan. At 1,000 halik. Ang bastos niyo po, ate. Itlog ko na kilit, eh. Mga saray na sana na si ate sumagot sa mga ganitong kalokohan ni kuya. Very good sa inyong dalawa. Darling naman, eh. Gun. Grabe kayo talaga. At sa sobrang tagal mo nagdo-drawing, di ba? Minsan iba na lang gusto mong ilagay sa mesang yan at ipatong. Sunod. Gun! Ba't tumatahol? Ang super sayang lang. Minsan, ito ang mangyayari sa'yo pag nalagpasan mo ang buong Nobyembre. Hindi nagtitigol, man. Mag-a-ascend ka, malalagpasan mo ang consciousness at lahat ng body na na-reply mo sa IG ay mahuhuli mo na. Ako, hindi ko na po kailangan. May body na ako eh. Problema nyo na yan. Pero walaking tulong yan. May elite ball knowledge dyan. Shoot your shot. Speaking of elite ball knowledge, description, Makati body na sisirain buhay mo out of your league. Yes, Coco. Ganito lahat ng mga posts. Yes, at sa CR meron din. At kung ano pa mga indie coffee cafe sa makita niyan. Yes, yet dito ang kanyang condo, kanyang mga IG, Starbucks, yung pusang walang katapos ang pusa. Wait lang. Dati ko di kailangan to ha. Okay, paki-blur na lang yan. At ang puma niya red, hindi black. I think red ang mas gusto niyan. Man, girl boss, man. Ano masasabi mo? Baka yan yung uso sa kanila. Or Suzuki Jimny. Yun yung mas aesthetic na version nito. At mas mahal ata. Tapos yan, pag hindi na nag-reply sa yan, meron kang 6 or 12 months na gym membership. Pakinig ka kay David Goggins sa podcast. All set ka na. All set ka na sa iyong all roads lead to Cubao. Okay ba? Hanapin mo oras niya yan para gumalaw-galaw at maghanap ng susunod na body. Sunod, gunggong. Karaman Macchiato po, hindi notasino. Walang matigas na tinapay sa mas mainit na pake. Dumi-dumi nyo. Yung tawa ng kasama mo, alatang saray sa mga kalokohan nyo. Gusto ko yan. Gun. May balik yan. Antayin mo lang sana itong joke mo at bumalik ka talaga dyan. Bigay ka ng mas normal na halaga at para din makasuporta ka. Kasi ginamit mo rin naman sa TikTok content mo. Diba? Bakit hindi? Para quits lang. Di kailangan ang mag-thank you. Literally kailangan mag-thank you sa ginawa mo. Pero tuloy-tuloy pa rin si ate. Ang balik sa'yo niya, wala mag-reply sa'yo sa IG body sa'yo. Sunod, Gunggong. Gigil ako sa kakupalan nitong mga to. Wow, akla. Latest iPhone pero yung utang mo sa akin 2 years na ba? Oh, dapat may interest din dyan. Daig mo pa iPhone Credit card naman to sis. Huwag ka magalala, babayaran din kita, mukhang hikahos ka. Nahiya naman ako sa mga sarap sikmuraan sa mukha, men. Feeling ko nga, pagpapasa pa ako sa magkapal na mukha ng mga ganitong klaseng tao. Totoo may mga ganitong tao Tigas ng mukha May pambili pero di mo na bayaran yung utang. Pwede ka na mag-flex na kahit ilang fully paid or credit card. Bayaran mo muna utang mo. Kasi yung pera, pwede ko na gamitin sa ibang bagay Di ba? Gigil yung mga ganyan. Sobrang kapal na mukha pag sinikmura mo sa mukha yan magpasa pa yan. Baka makatulong pa sa'yo sa No Not November, diba? Sa tigil-tigol therapy. Kung yan yung mga tulad sa mga credit card, ang taas na interest na binabayaran mo ngayon. Kung sa 2 years na di mo binabayaran. Mga ganito klaseng kaibigan, di mo na kailangan ng kaaway, gunggong. Sunod, yung tinry mo, harangan yung nag-drive. Ba't ka sumip? Siyempre, pwede na mo naman padampiin lang. Nakakita mo. Ano yun? Nasubo ko. Napasubok ka din. Nasubo ko. At least yung dinrive sa'yo, di ba? Alam mo na rin ano yung Gear 1 niya. Huwag mo antayin mag-Gear 2. Sunod, Gun. Welcome to Summon Halloween Party Girl Dress as a Cup. Edited na to. Alam ko yung original nito. Ito yun Hindi ko to maintindihan kasi di naman siya mukhang PNP na costume. Kung meron ako nakita PNP costume na may punit nito, mauulol ako. Wala pa ako nakikita ganyan. Parang ginawa siyang parang ehemplo Kasi ang dami-daming iba dyan. Paano kung may mga doktor? Paano kung merong mga engineer? Paano kung merong mga lawyer na ginagamit naman yan? Ito yung tunay na insignia, di ba? So paano naging PNP to? Parang power tripping din So di na siya kakasuhan at pinunit na yung show cause order na binigay sa kanya. So yun Sinabi pa niya PNP inspired. So not necessarily yung mismong PNP. Gahanap ako ng uniform na ganun. Nalalayuan ako para dun Pero okay. At least tapos na. Sunod, Gunggong. Naku, may show cause order kayo sa McDo. Tigi-isa kasi hindi ganyan kalalaki ang mga fries doon. Parang patatas pa rin kayo dyan. Leche, Gun.
Misa batang ako na nangarap mag-Jabawakis doon. Men. They said it's too late to apologize. Baka dating dancer din, di ba? Okay lang, walang problema. Baka sabihin nyo dark humor na lot. Hashtag respect pa din. What the hell is going on? Nagulat ako. Search mo Rani Santiago, no shades. At least ito easy search. At least hindi yung mga 2 girls, 1. Alam mo na yung mga yun. Ito rin yung magiging reaction ko. Parehong-pareho dito. Yeah. Classic. Oh my God. Yung mga wish ko sana may AI na lang talaga para gawin to. Pero totoo to. Extend ka pa yan. Yung mga nagpaporno sa gilid ng com shop. Ayan. Para di na kayo mag-NNN. Sunod. Next candidate number 30. Ito dapat yung dapat yung mga kapulisan maghabol ng mga nagnanakaw sa bahay ng bilyon-bilyon. Gusto ko ganun din ka-intense. Sunod. Wala pang costume yan, men. Nakakabighani na agad. Magpumirme ang mga babae sa aking lakas at aking aura. Pag naabot mo na yung dulo ng taho, ito ka na pagkatapos eh. Ano ka na? Perfectong ehemplo ka na ng isang lalaki. Gun. Auto-gun sa akin yan. You're my angels. Angels Burger, Angels. Lagyan mo na ng fries kanina para kompleto na. Sunod. Gunyan. Kulit mo ah. Sige. Pasok mo. Sige. Lamog na. Pag ito tumasik sa akin. Nakasabi ko lang, ganun kadami. Pagkatapos ng buwan na ito, sigurado. Okay, Gun, the return of the bull alert. Yung mga ang unang sumupsup. Diba, naalala mo siya, nagkaroon kasi ng HD version to sa KMJS. So, yan, naalala ko lang. Ang unang sumupsup noon. Sunod, Gun. Paalala sa mga pasahero. Ugaling ho ako sa mga safety hat. Kaya kala ko putol yung decam. Tigil ha? Tigil? Ayaw matanggal ate. Gun yan. Kung naka-online ka, isama mo! Marami kong kakilalang taga-Indonesia na pwedeng ipahack ng account mo. Lalaki pala to. 30 star, sayang yung account mo. Kang babae ka. Bakit? Nakapagduo ka kay Alice? Alis yung hero niya? Aalis yung hero niya? Umalis ka na sa labi na to. Malandi kang halipparkan? Nangangatin na ba yung ibaba mo? Sumama ka sa kanyang makipagkalaw? Pumapalakpak ba yung pulit na yan? Bakit po? Bigyan mo ako ng P counter. Nagsama ka pa rin sa kanya? Sayang yung sa daming mura eh. Mura counter nga dyan. Maraming expert. Di ko siya ibablock. Pwedeng mag-hack na ako hindi mo siya ibablock kasi malandi ka. Payaran ka kasing babae, pok-pok ka. Alam mo kung ganito nakainit yung ulo ng babaeng to? Sumama ka sa kanya, gaga. Baka meron talagang siya nakita sa chat. Kasi ano na siya, overthinking na siya eh. Hayop ka. Di na niya kaya eh. Nakalaro pero na sumama ka pa din sa kanyang gaga ka. Saan sumama? Sa lane? Mamatay ka ng hayop ko. Kigil lagi. At least dito naglalaro, di ba? Dito siya naglalampungan sa lane, hindi sa kama. Mga kayo. Kang babae ka. Ang daming senso ka to. Babae ka. Okay. Okay. Hayop ka. Inaka. Hey! Inaka talaga. Hayop ka. The rap. Inaka. Ba't kayo nagagalit? Bakit ka nakapaglaro sa kanya? Laro lang naman. Mag-try lane tayo, sama ka na. Baka fina-farm na ako ng jowa mo. Hindi mo alam kung bakit ako nagagalit tapos hindi mo siya i-block? Ha? Bobo ka ba? Bakit ayaw mo siya i-block? Kasi may balak ka. Kunwari ka pa. Balak pala yung costume mo, si Balak. Payaran ka lang naman babae. Pok-pok ka malandi. Makating na ba yung paibaba mo? Naging babae ka pa bigla po. Instant transition. Ay, sumama ka sa kanya makipaglaro? Di ko kilala yan eh. Sige, bigyan mo pa ng bagay apoy. Pero 2 beses kayo naglaro, tama ba? 2 beses. Bakit? Isipin mo, luulan na ng lose streak tapos inuulanan ka pa ng mura. Can't get a W, man, in this economy. Stalker pa nga kayong dalawa eh, di ba? Sige na po. Ganun ka na ba? Maglalaba? Okay, maglalaro. Sumama ka na? Kahit i-block mo pa ako dito, iha, ha? Naka-SS na yan. SS? Pwede kitang hanapin. Kala ko SS as in super. Paano bang champion yan? Or hero? Or kung ano ba tawag yun? Screenshot pala. Okay. Show cause order ka ngayon. Kay Sakura, Tina, lagot ka. Kung NNN tayo ngayon, don't duo December ang next. Huwag nyo lalagpasan yan. Tunad. Okay, gunggong dahil nagmumura lang ako doon. Panguli.
Matutuwa na ako. Tama na, nahihilo na ako. Tama na. Naway hindi ganito ang mangyari sa inyo pagkatapos ng Nobyembre. Ito naman ang Do Dance December. Maraming salamat. So doon tatapos sa ating No Not November Me. Gusto pa na mga ganito, ibigay nyo ito sa mga tropa nyong hirap ng tanggalin ang kademonyan sa kanilang kamay. Paul Ticol Therapist na mamaalam.